Magandang araw! Update tayo sa ating egg business ngayong linggo. Ang total eggs na na-harvest natin ay 1,989 pieces. Tama po, halos 2,000. Naibenta natin ang mga itlog ng 14,775 pesos in total. Sarap sa feeling na yung mga alaga nating manok may balik na real income para sa atin. Ang nagastos lang natin ay 9,500 para sa feeds, walang gastos sa ilaw dahil solar powered tayo, at wala ring gastos sa tubig dahil deep well ang gamit natin. Tipid at sustainable, mas malaking kita. So ang net income natin ay 5,275 pesos. Not bad for a week, di ba? Kaya kung plano mong pumasok sa egg business, basta may sipag, tiyaga at tamang sistema, may kita talaga. Don't forget to like, follow, and share for more updates sa ating cage-free egg farming journey.